Chinita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga, Metro at Mega Manila. Kasama mo manggas para sa Sino Ako? Naging diskusyon sa social media at umani ng samot-saring reaksyon ang isang insidente na nangyari sa Indonesia kung saan isang lalaki na sospek sa pagpatay ng kanyang kapitbahay. Ang dahilan, palagi daw siyang tinatanong kung bakit hindi pa siya nag-aasawa sa edad na 45 anyos. Palagi na raw itong kinukutya sa kanya ng biktima kung kaya't ginawa gamit ang kahoy. Kinitil niya ang buhay ng nasabing biktima. Grabe naman. Binubuli daw siya palagi nito sa pagiging single. Kaya naman sa mga may edad 45, hindi pa huli ang lahat. Kung gusto nyo pang mag-asawa, pero para sa nasabing sospek, tapos na ang lahat. Ikaw, kabisyo, kailan ka mag-aasawa? Gusto mo talaga mamatay? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Basic, kaya ingat-ingat po yung mga mahilig magtanong. Oo, no? Especially, yung mga batch ng mga nanay natin. Yan. Kasi hindi pa sila naturuan ng manners ng tamang manners na hindi tamang yung basic etiquette, hindi tamang itanong kung kailan ka mag-asawa, bakit hindi ka pa nag-aasawa, Yan. ba't di ka pa nagkakaanak, bakit wala ka pang anak. Yung mga peer pressure na yan. Oo, During reunion. Hindi kasi naturo yan sa school nila. Sa atin kasi sa mga millennials hanggang sa mga anak natin Gen Z, naturo eh. Oo. So, ingat-ingat po ha. I mean, Sa pagtatanong. oo. Kasi minsan nga, yun yung naging way para ibuli, para pagtawanan. Ano ba yan? Di pa rin nag-asawa, single pa rin. Eh ano naman yan kung single? Kesa naman Mas may okay asawa, nga. wala namang panggatas ng anak. Ayun na, yan. Diba? Yun ang Na-trigger important. na. Nung araw kasi, okay lang kahit maraming anak kasi may gatas naman ng kalabaw, mura lang ang kuryente, walang masyadong bayarin nung araw. Ngayon kasi, kapag nag-anak ka ng isa, nag-asawa ka, tapos syempre mag-aanak kayo, ang dami ng bayarin. Kaya okay na rin. Ngayon, ang goal talaga, hanggat maaari, onti lang yung anak. O kaya hindi mag-asawa. Mang chicks na lang. Yan. Doon tayo, doon La, tayo. botong-boto. Basic. Basic. So mag-ingat tayo, maging sensitive po tayo sa mga, lalo na mga kaanak, pag nakita-kita sa reunion tuwing December. Yun nga. Uy, ba't di ka pa nag-asawa? Uy, Yun ba't nga wala yung kang sinasabi ko, wala namang Gen Z nagsasalita ng ganyan tsaka millennial eh. Ngayon hindi. Yung mga nanay natin. Kasi nga Yun. hindi sila naturuan na hindi pala okay itanong yun. Mga Gen Zs, wala nang pakialam, mas gusto nila single lang sila eh. Bakit ba? Hindi, at Masaya saka, ako single. hindi. Ang sinasabi ko, yung mga Gen Z hindi nagtatanong kasi alam nilang awkward itanong yan, hindi tamang itanong. Exactly. Oo. Sa atin Kaya, kasi dati, yung mga kabatch natin, okay lang itanong yan sa atin eh. Diba? Okay lang yan sa atin itanong dati. Hindi tayo na-offend. Pero di ba ngayon, iba meron pa eh, yung mga ganyang edad eh. Kaya ito, 45 years old oh. Di ba? Kaya wag na magtanong. parang ang taba. Huwag ka na magtanong ha, kasi delikado talaga. Kung mag-aasawa? Hindi. Delikado ka sa suspect. Sa Kasi suspect. Tanong ka ng tanong eh. Oo. Nakulong ba yan siya? Yung suspect? Yung yung mag-asawa? Hindi. Yung suspect. Kasi nga, tanong ng tanong. Yung single? Yung suspect.
Spell. Suspect? Single. Sige. Capital is yan. Yung single. Yung suspect. Oh, Mukhang mabait. mabait. Yung single? Yung suspect. Uy, juwain ko na kaya. Yung single. Yung suspect. Hoy! Maganda eh. Yung single. Yung suspect. Marami siyang naging ex. Yung single? Yung suspect. Ay, basic. Yung suspect. Yung single. Shout out. 2 beses mo banggitin yung suspect. Ha? 2 beses mo yung... Suspect. Hindi. Yung, Ay, gusto mo talaga ako. Ba't ako yung utusan mo? Para ako yung maging suspect? Ha? Gusto mo talaga ako? para maging single. Gusto niya talaga maging single na lang siya, guys. Kasi nawala na ako eh. Sinabi ko kasi yung suspect. Suspect. Sus. Para hindi maging suspect, wag na magtanong. Basic. Basic hanggang alas 9 po at alamin kung nanalo ka ng 1,500 pesos So Love Knows No Boundaries! na nahatid sa atin ng Charm Fabcon Purple Eternity at 90.7 Love Radio. At abangan. Sa katapusan po, May 30, kita-kits tayo diha sa Muntinlupa City. para sa libreng concert! Hatid saya libreng concert. Oh, parang ang lungkot. Libreng concert! Hatid! Saya! Ganun! Concert. Sige. Saya. Hatid saya. Kasama, Love Radio Manila DJ. Sa iba, Andiyan pa yung Yang ka na, Republican. yang ka na. Breezy Boy, si Sergio Mindres, Emilio Joy Joy? Band. Sergio Mindres. Mahal likahod. Good morning, kita-kits ta. Metro's #1 Love Radio. Basic!